mag 6 AM na. Punta kaming aakyat kaming Daang Kalikasan sa Mangatarem. Kasama yung grupo ko. This is PRG. Shout out sa inyo. Shout out din kay RMB Videos ng Bad Boys Riders Club Ordaneta. Nagpapa-shout out eh. Shout out din kay Tristan TV from Taiwan. Yes. Shout out sa inyo mga tol. Wag nyo palang kalimutang mag-subscribe tapos mag-like sa page din natin sa Facebook. Search nyo lang RideLife ilan yun ilan yung mga pag-search nyo, ilan yung lalabas, pero nasa bandang huli ako ata yun kasi ilan pa lang yung natin followers. Bago pa lang, sana mag-grow. Alright, Malasiki. Punta tayong San Carlos, doon yung meet up natin. San Carlos City. Alright, bigas muna tayo. Enjoy the ride. Bibilis ng kasama ko. Dito yung Bukbuk Bridge dito sa San Carlos City. Tawag na lang Bukbuk Bridge. Bukbuk Bridge. Yung bundok na yun pupunta natin. Akyat tayo dun.
Daang Kalikasan. Dito na sa Mangatarem. Aakyat na tayo ng bundok. Hey, yun o, aakyat tayo dyan. Let's G. Yan o. Natatanggal tong ano ko. Baka naman may mag-sponsor. Natanggal yung chin mount ko. Baka may mag-sponsor dyan. Alright, papatayin ko muna yung cam para tipid-tipid tayo ng battery. On ko na lang pag nakakyat na tayo. Doon tayo aakyat. Picture. Siguro by 2021, 2022 tapos na to. Yan yung sabi. Meron pang ano dandun. Maraming mga riders na pumupunta dito. What a wonderful world. What a wonderful world.
ito yung kabulusok na daan na ano, madulas, mabato, mabuhangin. Ang ganda ng view, parang Chocolate Hills. Ganda ng view. Grabe, mas maganda yung view sa personal kaysa sa video. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, sulit. Medyo ingat-ingat lang sa daan. Ito, pabulusok na ano, pabato, pabuhangin. Kaya alalay lang sa preno, lalo na sa mga naka-disc brake. Picture. Alright, pababa na kami. Pababa namin, kakain lang kami tapos uyan na. Sa mga magpapa-shoutout, comment lang kayo. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe